Hello friends! Welcome back again to Digital Era. For today's video ay tuturuan ko po kayo ng mga commonly or frequently asked questions sa Ilocano. Pero bago tayo magsimula, wag po sana natin kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga latest video. Papanam. Saan ka pupunta? In English, where are you going? Napanam. Saan ka galing? Naggapwam. Saan ka nagpunta? Inya or anya. Sa amin pong lugar, ang commonly po na ginagamit namin is anya. Pero sa ibang lugar po is inya. Inya tinagan mo. Sa amin po is anya tinagan mo. Anong pangalan mo? In English, what is your name? Mano taon mon? Ilang taon ka na? Sa dino ka naiyanak? Saan ka ipinanganak? Kaano ka naiyanak? Kailan ka ipinanganak? Anya tikayat mo? Anong gusto mo? Sa English, what do you want? Sino biribirukum? Sinong hinahanap mo? Anya si daem? Anong ulam mo? Apay andatoy ka? Bakit nandito ka? Sa English, why are you here? Inya or anya ti ibagam? Anong sasabihin mo? Asino takadwam? Sino yang kasama mo? Sagmamano daytoy, magkano to? Inya talakom or anya talakom, anong tinda mo? Tigmamano or tagmamano, magkano? Tagmamano talakom nga pariya, magkano ang tinda mong ampalaya? Inya trabahom or anya trabahom, anong trabaho mo? Inya madamag or anya madamag, anong balita? Sa dino balay mo? Saan ang bahay mo? Sa dino balayyo? Saan ang bahay nyo? Nangankan?
Okay friends, hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo, lalo na po yung mga gustong matuto ng Ilocano. Kung meron po kayong clarifications, corrections, or additional information regarding my video, so just send me a message down below and I will get back to you as soon as possible. Salamat po sa panonood. Till my next vlog. Thank you so much. Maraming salamat. Agyamanak.